Sana hindi nyo lang ako pinanganak. Don't compare your life to others. Pasalamat ka na lang may nakakain ka. Yung iba nga dyan, wala. Paano na ang ating mga cringe humor na bro? Kaya think before you eat. Kumasay mga ka-answer, ako nga pala si Paolo. Nadadaan natin mga memes ngayong linggo. Alam nyo na, sulot o sukot. Bigyan mo na akong score dyan. Atin na agad simulan. Dali kay Dij Jalvaro. Online class pa pala. Handa na siya matuto. Okay. Kala ko handa na siya mag-aral eh. Di pala. Handa mag-aral. Ako kage. Hey, pati sa game. Ilan ba yan? Tiran mo naman kami. Isang, ay nakatingin na si ate sa'yo. Isang angulo, isang e-above. Diyos ko tusulot ano na yun eh. Simot niya eh. Simot niya sa rin sa mga e-above eh. Kay Marlaw. Akala ko bibili si sir ng phone. Ateneo represent. Oh! Oh, the Rolling Thunder! Thunder as in matanda. Oy, pocha. Uppercut. Pork chop. Bigyan mo pork chop. Pulutan. Ito lang ibibigyan nyo ang tito nyo ng pulutan ko niya. Iyari ka dyan. Oo, nakakatawa. At least alam mo, di ba? Baka tinatailan niyo yung kung ilang FPS eh. Pulutan per second. PPS. Sunod. Sulot dahil wholesome naman. Paki-spam F sa comments para kay Kuya. At least sinubukan mo, di ba? At hindi kulungan na punta natin, di ba? Okay lang yan. Sakit doon. Yung pako. Nakabaon na naman yung pako doon sa kahoy, sa semento. Sukot. Bobo yan. Anong inaabot mo dyan? Oh, the double scoop. Di ko alam yung pwede pa lulutuin. Ano ba? Wala na si Rani, kumukulo yun eh. Magkano pa ba? Kung may samgyup, merong Samsung gyup. Salamat. Sukot. Tropa time, girlfriend and boyfriend. Hindi. Doble NTR. At least diba parehong tropa. Ayop kayo. Mag-inggit pikit pa. Sukot. Galing kay Pierondolo. Girlfriend ko supportive sa pagkadelulo ko. Tayo na lang pre. Iwan mo na yan. Ako na lang. Ay, kamukha naman niya. Mga nakasalamin represent. Ano ba yan? Pogi naman yung boyfriend mo. Ba't mo naman kailangan tapalan? Yung pigati na. Alam yung may maskara na nakangiti. Nasa ilalim yung umiiyak. So, bakit kailangan pa Di pa ba ako pogi sa'yo? Hindi to pwede sa Facebook ngayon, di ba? Yung mga feeling alpha base. Sabi, bakit hindi ka na magpapayag doon ganyan? Mga, tawag dito, mga shallow lang ang confidence. Okay lang. Basta na importante, nagkakaintindihan kayo. Sulot, parang yung puso niya. Kali kay Vigirtal. Have fun po. Firelight? Sumabog siya. Pero gusto ko bote. Ikaw na kayo nagiging positive, ikaw na kayong nagmamagandang loob, sumasama ang loob nila sa'yo. Okay lang yan. Yan ang tatak Pinoy. Sabog, hindi yan sukot sa sabog ang lagay mo. Oh my God. Nakalabas ko lang ng persona non grata. Ito papapakita mo sa akin ng video. Wag mo na samahan ha. Wag mo na dagdagan ha. Sukot. Like a shame life. Gulat na gulat ako. Si Momo. Putang mo lang mo. Ano si Magdo? Kagulat na. Gulat ako ng mama. Para ka namang Kasi mag-prank ng ganyan. Nakagulat yung mukha mo Mainang sa pala, pati laksan mo pa. Okay, next group. Ganda acting, 10 out of 10. Sukot. Like kay Luwix Ay, hala. Nakita ko na ito yung mga tropa yung nakita niya. Oh my.
may iba pa pala yan. Dito sulot-sukot. Persona non grata, ilagay na yan. Nag-ikat Sevilla. Ganito pala mag-Samji. Rap na ito ah. Kaya hindi na ba magluto ang magulang mo? Pag direkta naman eh. Doon ka naman, bakit ka ba pa isa-isa pa tayo naglalagay yung samgyup, no? Di mo lapag lahat. Siyempre baka nahihiya tayo sa mga katabi natin. Hindi tayo magmukhang persona, grata, patay gutom, di ba? PG. Ay, dito sulot o sukot. Samgyup yan. Galing kay Enlilaw. Yung gusto nyo uminom kaso nagbo-board kayo. Utang inang tagay yan. Ano to, palamig? Magkano yung beef? Libre na libre ito. Ito katisis niya pala si Goofy. Tawa yan. Magkano yung beef? Kurado meron sa comments yan. Sabi ko na eh. At least nakakatawa yung tawa niya. Sulot. May sobra pa na pasta yung kabilang table. Namigit? May ganito akong trope. Shoutout sa Jen. Ito yung pinanganak na may confidence sa sarili. Nahiya yung walang hiya sa kanya eh. Pwede pa naman yan siguro. Kaso galing pala sa CR na bumalik lang. Eh sana may tapon nila. Nabi ba siya tatapon lang eh. Pero sukot, di ko kaya yan. Kaumpas. Sumasabay sa beat. Oh. Kalimut. Kala ko. Sanay si ate. Sulot. Napasaya mo galing kay Justin La Chica. Girls cover song. Walk away. Turn me on like a light switch. Can you moving your body around and around? Mga Kristiyano, Born to God. Pantanggal persona non grata. Tayo'y Kristiyano, kahit salita ni Kristo ay isa sa puso. Mabatagalog, Bisaya o Ilocano, mahal ka ng ating Panginoong Jesucristo. Isigaw ng malakas ang pagiging Kristiyano. Pag-usapan natin ang mga salita niya. Tama. Ibahagi sa mga panikan na sa mundo. Kinabukasan ng mga Kristiyano. Panalo! For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that over believe in Him shall not perish but have everlasting life. Accept Jesus right now. Okay, wait lang. Okay. Tatanggalin mo na yung mga persona non grata. Batanggal na yan. Nabigyan na tayo ng blessing ni kapatid. Salamat kapatid! Galing kay FBH. High quality rugby. Ganito talaga ako gumalaw. Simula nung tinalikuran ko lahat ng mga manggi na kupal sa akin, si Tupac ang nagpalaki sa akin. Wala akong naging kaibigan ni isa, kundi si Tupac lang. Sabihin yung piling Tupac, tanga. Ginawa si Tupac ng Diyos. Ay! Ha? Para mapanood ng batang katulad ko. Ay po, tsaka talaga. Na kailangan ng... Alam na yung mafe-feature mamaya ni Haring Manggi. Yung kanina nag-rap. Meron silang isang label. Nadadaan din sa dinaanan niya. Tama. Uy, nakikita niyo sa akin si Tupac. Bash? Ibabash niyo sa akin yun? Tangina. Alam ng mga totoo yan kung gaano katikas ang dating ko. Kung gaano kalakas ang beats mo. Kapangyarihan ng salita ng binubugan ng bibig. Alakala ko ng buhok. May Tupac Okay, sukat. Sunod. Alin kay Jaynard. Sana hindi nyo na lang ako ipinanganak. Isa sa mga masasakit na salitang binitawan ng bagong graduate ng UP Los Baños na si Mr. Jaynard. Congratulations sa iyo at sa mga kasama mong graduate. Isang viral post na umabot na halos ang 200,000 reacts. Sinabi niya rito ang kanyang buhay. So sinabi daw niya na cliché daw yung kanyang backstory at lore. Isa siyang consistent na honor student. Galing din siya sa isang mahirap na pamilya na hindi agad natutustusan ng mga kanilang kailangan sa buhay. Alam niyo na may mga typical honor student, yung mga nagtatap mga MTAP, pupunta sa mga quiz bees, sumasali ng essay writing, diba, sa mga elocution contest. Diba, lahat naman ata ng elementary student, maraming talento at punong-puno pa ng buhay. Ang tatay daw niya ay nagkaroon ng iba't ibang mga trabaho. Simula sa tricycle driver, sumasideline para umayos ng mga electric fan. At ang kanyang nanay naman ay naging kasambahay. Naging mananahe, naging barangay health worker, at naging tagahugas ng pinggan sa isang catering service. So makikita natin na yung kanilang estado, mas hirap na pamumuhay. Nagkaroon siya ng maaga existential crisis natin na bakit ako nabuhay, bakit kailangan ako ang dumana sa ganitong klaseng paghihirap, di naman ako masama. Diba, dami-dami mga
tao dyan na mga kriminal o may o masama sa kapwa na hindi naman ito ang pinagdadaanan. Bakit ganun? Yun ang kanyang mga naging tanong sa sarili niya. At dumagdag pa dito yung pressure na siya ang first college graduate ng kanyang angkan. So hindi siya nagkaroon ng parang mga role models or mentors na pwede niya i-look up to o mabigyan o mahinga ng tips para sa kanyang pinagdadaanan. Naalala pa nga daw niya yung kwento niya nung bata siya na inutusan siya na nanay niya lumabas at lagi daw siya nasa sermonan dahil ang tagal daw niya bumalik. Hindi dahil para mag-com shop pero kasi kailangan niya magbayad ng utang. Ayan o, I was shy because instead of having coins and paper bills on my hands, I was wearing a long vertical strip cut out from Marlboro Red, packaging with the name of my mom at the top, lista ng mga hindi pa bayad na mga gamit. So kaya pala siya natatagala kasi nahihiya siya na sabihin ito doon sa tindahan. So inaantayin niya muna na mga bumibili sa umaga ng mga gamit, saka siya pupunta sa tindahan. Yung unang beses daw yung sinabi na sana hindi na lang daw siya pinanganak ay nung 11 years old siya. Gusto daw niya sumakay doon sa mga ride ay nung tinanong daw niya yung nanay niya ay wala na daw pera. Alam naman daw niya na wala na maibibigay sa kanya nanay niya pero syempre daw bilang bata gusto mo pa rin, diba? So dahil nung hindi na daw siya nabigyan dahil di pa daw tapos yung kanyang trabaho, yung sahod sa kanyang trabaho, nagbato siya ng isang tantrum. At doon na lumabas yung mga katagang narinig natin kanina na sana hindi nyo na lang ako ipinanganak. Pero nasabi na naman niya to nung siya ay tumanda na, nung siya ay tumungtong na ng college. Swerte na rin daw siya at nakakuha siya ng mga scholarships para ma-fund ang kanyang mga araw-araw na gastusin. Pero kahit napakarami na daw niyang scholarships na nakuha, ay hindi pa rin to sapat dahil ganun na rin kababa yung kinikita ng kanyang magulang. Dito yung sinabi na na-trigger daw siya na may mga delay kasi sa mga stipend, which is yung bayad sa scholarships, mga dagdag na allowance para sa kanyang pang-araw-araw na gastusin. At dito ay napuno na siya at nailabas na lang niya bigla ulit. Nalabas niya ulit yung mga katagang yun. Sana hindi niyo lang ako ipinanganak. So ngayon, iba na ang kanyang tingin sa buhay. Mas mature na siya pero nasabi pa rin niya yun. Doon na siya mas namulat sa estado ng kanyang buhay kasi mas naiintindihan pa niya na kaya niya sabihin yun nung bata siya, pero nung sinabi na niya the second time nung kanyang katandaan, mas mabigat na yung mga salitang yun at mayroon ng pinanggagalingan kumbaga. Ito yung nanggagaling sa isang selfless na lugar. So ito ay lumabas na sa self-reflection, hindi lang dahil bata ka na hindi nabigyan ng gusto mo, na sana kung hindi ito ang pinagdadaanan ng magulang ko, kung siguro hindi na lang nila ako pinanganak, siguro ay mas maganda ang buhay na meron sila o mas marami opportunities at mas maraming mga gusto nilang gawin ang magkakaroon sila ng kapasidad to do so. Diba sinabi niya dito, maybe siguro nagkaroon sila ng mga pangarap na maging artist, musician, explorers. So dito binibigyan niya ng disclaimer na sinabi niya tong mahabang litanya na sa kanyang post sa parang isang nobela na hindi niya sinisisi ang magulang niya. At tama naman, wala naman doon kung basahin nyo rin yung kanyang mismong post. Hindi naman yun ang kanyang punto at hindi naman yun ang vibe na nilalabas ng kanyang post. Pero hindi masama na i-validate mo yung naramdaman mo simula hanggang dun sa dulo. Syempre, diba, hindi naman ikaw yun eh. Hindi naman ikaw yung nag-iisip nung panahon na yun, nung 11 years old siya at nung naging college na rin siya. Kasi nagkaroon din ako ng ganyan nung nag-apply din ako for scholarship sa sarili kong universidad, yung tinapat sa akin doon kasi syempre mayroon yung mga interviews na siya, anak ng janitor. Syempre, hindi naman ganun ang aking level. So, narinig ko na lang din na sinabi sa akin na hindi ko nakuha yung scholarship. So, nagkaroon din ako ng para reflection na, porket ba hindi ako anak ng janitor? Hindi na ako pwedeng magkaroon ng scholarship? Hindi na ba ako worthy magkaroon ng scholarship tulad niya? Kailangan ba mas hirap pa ako? Nagkaroon ako ng mga ganong initial na naramdaman. Dito, yun din yung kanyang pinagdaanan kasi mayroon din mga comments na pinagsasabihan siya tulad nito ni Sir R na I think the title instead should be sana ipinanganak na lang akong mayaman. I don't think he felt any gratitude for his parents' hard work at all. This is just another rant by Gen Zers na pinaganda lang ang pagkagawa. Buti sana kung yung parents niya is pabaya at abusive. Tama naman, hindi niya sinabi doon na yun ba may mga lasinggero, nananakit. Pero kaso hindi ginagawa naman ng parents niya lahat para mapagtapos siya. Then ano isusukli niya? Reklamo dahil hindi pareho sa baon ng kaklase niya yung baon niya? Dahil may hindi siya nasakyan na rides gaya ng mga kaibigan niya, dahil mahirap lang sila. In short, gusto niya sabihin sana sa mayamang pamilya ko ipinanganak. Your advice is very subjective. Kahit ano gawin ng parents, if their child is ungrateful, they can never be enough for them. Unfortunately, this is being romanticized by
pa by today's generation. Ang sinasabi lang ay sapat eh. Kung napakinggan mo yung, kung binasa mo yung kwento niya, ang lagi yung sinasabi ay lagpas dun sa gitna. Kung ba mas nasa lower end ng spectrum yung kanilang pamumuhay. Hindi naman middle income eh. Mabubuhay naman ako, hindi nga eh. Kinukulang nga. So meron naman tayong middle ground. Yung sinasabi mo dito sobra-sobra na yan, pang mayaman. Ang hinihingi lang niya ay sapat. Hindi nga sapat. Kasi kung sapat yan, hindi niya kailangan mag-scholarship, diba? Hindi niya kailangan yung mga kinuwento niya kanina. So sinabi niya rito, don't let your child be like me in all caps. Iba na kasi yung panahon ngayon, meron na tayong option at mas marami na tayong nagagawa pagdating sa pagpapasok ng bagong tao sa mundo. Kasi noon parang trend talaga, di ba? May mga pressure na, ganito, ilang taong ka na? 27, 28, 29, 30, ba't wala ka pang anak? Ngayon, ano na ang kinapupuntahan ng mga nasa ganong edad, di ba? Kukuha ng alaga, mapahalaman man o hayop. Kasi nakakalimutan natin ang parenthood ay isang full-time commitment. Kasi dati parang gagawin, anak, bibigay sa kanilang nanay o sa kanilang kasambahay at magtatrabaho na. Hindi naman masama yun. Pero di ba nakikita mo gaano ka dapat ka buong puso available sa iyong mga anak para hindi sila magkaroon ng mga sana hindi nyo na lang ipinanganak ng mga pag-iisip. So sinabi niya rin dito na sana kung bago ka maging isang parent, kung gugustuhin mo man, i-achieve mo yung mga dreams mo or kung hindi man dreams mo, yung mga hobbies and interests mo para hindi mo siya ibuhos consciously or consciously man sa mga magiging anak mo. Para pag nabuhay yung anak mo sa mundong ito, ang pinaka-pressure lang niya, di ba, tulad ng nangyari kay H2O, ay hindi sila mag-investment, hindi lang financially, pero baka ng mga pangarap mo. Gusto mo mag-engineer, doktor, lawyer, kung ano man yan, baka i-expect mo na ikaw na lang gumawa kasi hindi ko nagawa. Masaya yan eh. Diba? Na sinabi yan, kinuwento yan ng tropa ko nung nagiinuman kami o yan, malaki kita dyan. Para magkaroon ng sariling personality, magkaroon ng sariling path ang iyong anak na hindi mo dinidikta sa kanila. Mas maging responsable tayong mga magulang sa next generation kumpara nung huling generasyon. Kasi wala na, tapos na sa kanila, i-accept na natin yon. Walang kapupuntahan kung mag-isang oras tayo ditong pagsabihan natin sila. Tapusin na natin yung cycle, matuto na tayo, end na natin yung mga generational trauma, curses na pinagdaanan natin at yun naman talaga, diba, kada henerasyon dapat nag-i-improve upan tayo, dapat isa tayong evolution dun sa nakaraan ng mga henerasyon. So yan, dito sa huli, nagpasalamat siya sa Universidad ng Pilipinas, sa kanyang mga kaibigan at syempre sa kanyang mga profesor at kanyang mga magulang na siya ay very grateful na nagpakahirap para makuha yung kung ano narating niya ngayon. Pero wag nating to gawing template, diba? Hindi kailangan lahat hirap para tragic backstory, para pagdaanan pa to, diba? Pwede naman natin sila bigyan ng magandang simula. At sa mga gusto maging magulang dyan o tumatayo bilang mga magulang, diba? Wag natin ibuhos sa susunod na henerasyon ang ating mga goals at aspirations. Hayaan natin sila mag-isip para sa sarili nila, para sa dulo ng araw. Kung meron man silang gustong gawin para sa kanilang pamilya, para sa kanilang magulang, ito ay galing sa puso nila. Galing sa kaibuturan ng kanilang puso. Hindi dahil meron silang utang na loob. Hindi masama magkaroon, pero diba, hindi yun ang kanilang laging pader na kailangan tamaan pag tumatakbo sila sa path ng buhay. Laging may biglang haharang dyan. May gusto kong gawin, tapos may babagsak doon. So, yun lang. At dahil napaisip mo ako at ang mga gusto maging mga magulang dyan, sulot. Ito ang medal of sulot sa'yo. Dagdagan mo na yung mga honors mo. Galing kay Mitch, please. Happy now, hugas later. Ito yung realidad ng buhay. Parang ito yung kanyang tragic backstory pero baliktad na. Nahuli yung tragicness. 18 years old ka na, di ba? Di ba na kailangan si mommy at daddy? Galing kay Beautiful Free. Bagong gupit. Like, mukhang paa. Mukhang kuko. Sulot. Galing kay LZ. Hindi man nag-aalok. Pusa dyan. Gago ka yung pusa na pa-food trip. Oh! Ay, tol, ako naman, tol! Ah! Ay, gago yung pusa, man. Sa inyo ba kinakain yan? Wala, saan mo? Alam ko din nakikain. Sokot. Wala kayo magawa. Mag-ingat kayo kasi alam ko pag ginagawa may pwede kang kagatin yan eh. Kasi di ba ano yan? Parang food aggressive. Parang sa nature, ganyan sila. Pag mas vulnerable sila pag kumakain. Tsaka mas defensive sila. Kasi pagkain yun eh. Diba? Yung animal instinct nila ito. Asal hayop yung pinapakita nyo. Sokot. Lamang ang may alam. Lamang ang may father figure. Lamang ang may mabuting mga magulang. Tulad ni, diba? Tulad ni Jaynard. Jaynard in another life. Saan ba to galing? Sulot. Parang nakadalawang scoop na to. Parang nakadalawang ikot to sa pila, ha? Diskarte o diploma ka, diba? Kung di ka honor student, dumiskarte ka na lang baka kahit pabusog. Sabi Mangkok, hindi kaldero. Singit dahil nakasingit siya sa pila.
Dr. Gay. Ay, Drogay Iwan. Basa ko Dr. Gay. Nakamamatay na ba? Sana di nila ako pinanganak. Para hindi ka na kailangan mamatay. Tulad, like Ken, kahit anong tapang mo pag nakarinig ka na masasakit na salita, manghihina. Ito yung mga nakikita mong mga rants or posts sa social media, ng mga nararamdaman nila. Mga hinanaing nila. Search lang yung sana hindi lang ako pinanganak sa FB. Makikita yung lahat ng mga post tungkol dito. Parang ganito na rin yan, di ba? Mga breakdown, mga biglang nilabas na lang yung mga nararamdaman nila. Imagining ko na lang yan. Nahirapan siya maghugas kasi plastic tapos masebo. At ako iyak din ako. Sulot dahil na-validate tayo. Ina mo, immortal ka ba? Bakit ba? Hindi ka nagpupulutan ah. Bait nga lang. Bait nga pulutan. Bait pang pulutan. Kwento ko kanina. Taka na mo. Nakabawi pa ng mura. Sana di ka na lang pinanganak kung ubusin mo lang ang pulutan. Sana di ka na lang nagpulutan. Sulot. Mahaba. Maiksi. Galing. Maiksi. Mahaba. Patalino. Galit na. Parang tulad na sinabi ko kanina, di ba? Yung mga ayaw mag-anak, parang anak na rin naman ang turing nila sa mga hayop. Pero yung mga tunay nilang anak, nagiging mga hayop kung umasta. Sulot. Galing kay Akine. Kaya sabihin daw po itong... Ito pa. Ano sabihin mo, Jill? Ate, pengi daw po silang tubig. Nahihiya daw po silang humingi. Sabi naman, ay, tubig lang. Ilang tubig? Gabi naman. Ay, ano sa saan to? Ay, lambing ah. Alam ko tong dialektong ta. Kasi wala pa. Ay, thank you. Nahiya kasi oh. Nahiya na rin ako. Nahiya rin ako para sa'yo. Ay. Ano yun? Shoutout sa diversion. Meron pala ganun lugar. Sukot dahil sa tapang ni Kuya. Literal na, di ba? Anak ang turing ng tatay mo sa pagsabong niya. Pag ang turing na magulang, iraraos ang kanyang anak kahit anong mangyari. Naintindihan niya ng magulang ni Jaynard. Sulot. Ang ulam namin ngayon ay chismis. Ito ang pinakamasarap na putahe sa buong mundo. Walang makakatalo sa sarap ng chismis. Chismis! Chismis? Dito pala galing original nun. Sulot! Symbiote Hugot License Sawi Coats lives in Kyoto, Japan. Marami nakaka-relate dyan. Pero diba, okay, mabuti nga para meron ka din tragic backstory. Diba, gusto mo rin guminhawa ang buhay mo pagkatapos niyan. Works at the Krusty Krab. Diba? Para meron ka makwento, meron ka long post pagka-graduate mo. Kaya kayod lang lahat. Nakayod sa Kyoto, Japan. Sugoi, yung broken hearted ka tapos binigyan ka ng advice ng PIDEA. Public display of youth affections. Ang pinakamabilis na pang-comfort yan. Deep talks muna kayo hanggang di pa siya umuwi. Kasi kailangan po namin siya ma-entrapment operation. Sunod, yung nakasalubong mo sarili mo sa hina. Ay, diba, minsan may mga, may mga valedictorian na gumagawa ng my message for my future self. Ayan, nakita mo na future self mo. Kinabahan ka ba o na-excite ka? Papunta ka pa lang, pabalik na ako. Pwede na ako gumawa ng graduation pose ulit. Sulot, galing kay Ching. You know where I go. Okay na, food trip lang tayo, diba? Matagal nga naman yan, naiintindihan ko naman. Pero sukot yan. Nakamamatay nga naman. Sana di na lang ako natuto mag-TikTok. Let people enjoy. Nakita ko to, yung naman, mga nagpipicture sa SM. Bakit? Ayan nyo, baka hindi sila lagi nakakapunta dyan, diba? May kanya-kanya tayong level ng pinagdaanan sa buhay. Baka first time nila to. Magiging tone deaf lang ang dating mo pag pinagsabihan mo pa yan. Yung tunay na judgmental dyan, yung una nagpicture yan. Sana ma-persona non grata ka sa lahat ng mga SM. Hayop ka. Hello guys, Hello. Meron lang kaming payo about sa tattoos. Bago po kayo magpatato, pag-isipan nyo po muna ng maraming beses at saka pag-isipan nyo po yun yung pusa kung kanino, talaga yung kamay gusto niya. nyo. Kasi pag pinasok nyo yung permanente. art na to, kailangan Tama. po nasa puso nyo at talagang gusto nyo siya. Dahil ang tattoo po ay panghabang buhay. Kailangan kung magpapatattoo kayo, yun po talagang may meaning, bukal sa puso, sa isip nyo, ready kayo na hindi nyo pagsisisihan dahil huwag kayo magpatattoo dahil gusto Cool nyo siya. maging sikat, maging dapat, dahil mahal nyo yung tattoo, art yun, tinitingnan nyo siya bilang art sa katawan, hindi bilang dahil gusto nyo maging tastig, maging sigap, sumabay sa uso, ganon. Dapat ganon mo. So, kaya think before You ink. ink. Kasi po, dapat... Munti ka na magsabay yun pero okay lang. Na-appreciate ko naman yung lessons na binigay nyo sa amin. Yan.
Yes. Kasi ang panghabang buhay po yan. Oo, ang tattoo ay hindi basta-bastang art. Dapat may Tama. Maraming salamat Spider-Man and Deadpool. Isipin nyo lang maigi, diba? Nanggaling na sa kanila yan. So, diba? Sino ba tayo para husgahan kanilang mga desisyon sa buhay? Parang kanina doon sa SM. Sulat. Kay Ray, expectation versus reality. Kyoto, Japan. Bakit ba? Importante, dala-dala natin ang matawad ng Pilipinas. Kuya, napanood ko yan eh. Nakakailang seasons na nga ako eh. Hindi ko alam to. Saan ba to? Sino-sino? Paki-isa-isa nga to para mapanood ko din. Ito lang alam ko eh. I mean yung about sa otaku. Ito pala yung sa Kaguya-sama. Paki-comment na lang sa mga Konichiwa dyan. Ay, Sukot. Galing kay Naruto. Bro is not my classmate. Oh my God. Naiiyak ako, bro. Hindi na kita kaklase. Paano na ang ating mga cringe humor nun, bro? Paano na natin makikita dami nun eh. isa't isa? Paano na yung mga memories na nagawa natin, bro? I think this is the end of our era, bro. This is the end of our being classmates and we'll just turn into strangers. But bro, always remember, even if we are falling apart, our friendship is still the same. Okay, bro? Dapat hindi counted pag walang profile pic eh. Pero okay lang. Sukot, Korean words. Di ko to. Ano ibig sabihin nito? Lah, nangyari sa'yo? Wawa ka naman. Parang pusa. Hindi ko itsura. Itsura mo? Taga ka. Okay, Sukot. Di ko naiintindihan kung ano yun. Samgyup na lang pala. Magsukot. Samgyup galing CTFU. Nutrition man. Parang yung mga magulang natin, nakukuha natin sa kanila ang ating mga virtues. Tulad ni Jaynard, ang sipag niya, nakuha din sa kanyang mga magulang. Ito nakuha din niya ang nutrition facts. Sulot dahil wholesome father-son moment. Diba? Sabi ko nga sa inyo, bago kayo maging mga gustong maging mga magulang, padalos-dalos sa init ng damdamin tulad ni Benten dito. Diba? Huwag mo ilabas si 4 arms. Palu-paluin mo ng 4 na beses. Sulot! Galing kay Jan. Meaning, type na model. Nakita ko natin. Natistak ako sa Santo Niño, sorry. Di ang sulot-sukot. Ito ay Santo Niño. Sa persona, ano ba yan? Exempted na nga tayo sa persona non grata. Paulo non grata na. Ay, ayok. Yung ang angas mo, pero dumating yung mas maangas. Like father, like son, pero like tambay, like totoy. Sulot. At panguli, tayo yung mga role models, tsaka mga mentors at guides sa ating mga pamangkin. At isa itong magandang ehemplo para sa atin. Napakagaling. At doon tatapos yun. Sulot. Sino pala nanalo ngayon? Sulot, Sukot. Gusto pa naman ito, meron tayo sa pin comment ng ating mga playlist sa Sulot o Sukot. Padala nyo ng lahat. Put your like, share sa mga hindi honor student nyong friends para mainggit sila. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe kung hindi ka papasa. Paulo non grata na mamaalam.